Okay, we are now back to my program. So, tuloy-tuloy po ito hanggang 10 minutes bago tayo mag-break. Now, makinig po kayo. Yan. So, ang pambansang tubig po ay magbibigay na naman sa inyo ng kutakot-takot na impormasyon. Pero ito muna ang alkaline water. Okay? So, mga kaibigan, meron akong trivia sa inyo. Alam nyo ba na hindi naman lahat ng alkaline water ay healthy? Oh no! Yan. So mga kaibigan, pag-uusapan po natin yan kung ano ba yung magandang alkaline. Ipapaliwanag ko rin sa inyo kung gaano ba kaganda yung alkaline ng WaterMax. Wow! Yan. Sobrang ganda niyan. Wow! Yes, mga kaibigan. So, hindi ko na papatagalin dahil 10-minute segment lang po ito. Muna na po tayo doon sa topic natin ngayon. Okay. Sige po, ito po ngayong chart ko ngayon sa likod. Yan po ay iba't ibang label o brand ng tubig na nabibili ngayon sa merkado. Ang tanong, yan po ba lahat na alkaline na yan ay healthy or hindi lahat? Oh no! Yun. So mga kaibigan, kailangan nyo pong i-explain ko po sa inyo lahat yung mga tinatawag nating pH. Okay, mga kaibigan, hindi lahat ng mataas ang pH ay safe. O sabihin natin ay maganda sa kalusugan. Okay? Hindi po lahat. Oh no! Kapag po sinabi nating pH, ang ibig sabihin po yon sa alkalinity is potential hydrogen. Okay. Before that, para maintindihan niyo po yan, kailangan kong i-discuss sa inyo yung tinatawag nating pH chart. Punta po muna tayo sa pH chart. So ito po yung pH chart na tinatawag. Yan. Andali po Okay. So, since ito po ang pH chart natin, bawat machine po na nakandyan sa ibaba, yan po ay WaterMax machine. At lahat po ng tubig na sinasabi natin, may katumbas po yan na tinatawag natin mga minerals or nutrients na nandyan ngayon sa taas. Okay? So, paliliwanag ko na po sa inyo kung ano po ba tinatawag nating alkaline water. Yung alkaline water po, dapat nag-range po siya ng 7.5 pataas. So, sa chart natin, mga kaibigan, ito po yung tinatawag natin nandito sa level na to. Yan. 7.5. Yan. Dito po. So, from here, sa gitna ng to, yan. Ito. 7.5 and up. Yun po yung tinatawag nating alkaline water. Pagka 7.4 and below, yun naman po ang acid water. Ay, sorry. Nakalimutan ko sabihin. Yung 7 po pala ay neutral water. So, ibig sabihin, 6 and below, that considered as, tinatawag natin acid water. So, meron po tayo kasi neutral water, yung mga tinatawag na tap water. Yan, yung mga tap water na yan. So, yung mga nakukuha commonly sa mga poso. Ngayon, kapag nadaan po yan sa mga alkaline filters, nagiging alkaline siya. Yes, ganun po yon. Ngayon, ganito po. Para maintindihan niyo po, ang sinasabi ko po sa inyo. Kanina sinabi ko, hindi lahat ng alkaline water ay safe. Oh no! Po, hindi po lahat. Oh no! Yes. Ngayon po, bakit po ba nagiging safe ang alkaline water o mas nagiging healthy? Ano po ba itong nagbibigay ng healthy water sa alkaline water? Okay. Ito na po. So, lahat po yan ay binigyan na po natin ng mga pH level chart. So, according po dito, yan, sa taas, I will tell the brand, Aquafina, 5.3 ang kanyang pH level. Medyo acid po siya. At ang ORP, kapag sinabi natin ORP, stands for Oxidation Reduction Potential. positive. Oh no! Mga kaibigan, kapag ang ORP po ay mataas, pag ganyan, yung ito, positive, yan po ay pangit ang epekto sa kalusugan. Oh no! Yun. Kapag negative ORP, nagkakaroon po yan ng magandang epekto sa ating kalusugan. Wow! Yes. Ngayon po, tingnan natin yung iba pang mga brands ng tubig na binebenta sa market. So, yeah. Hindi ko na iisa-isahin kasi madami po sila. Ngayon, according po sa chart nating nakuha,
kahit pala si Mount Fuji na ang mahal-mahal ng tubig, hindi po siya ganun ka-healthy. Oh no! Ouch! And, pero mayroon akong good news. Ito palang isang tubig na to, real alkalized water, meron po siyang 7.9 pH na nakalagay po dyan sa ating background. At kanya pong ORP ay Wow! negative 25. So pag sinabi natin negative 25, talaga pong healthy water yan. Pag sinabi natin meron siyang negative oxidation reduction potential, ibig sabihin nagbibigay siya ng magandang resulta sa ating kalusugan. Opo. Ngayon po mga kaibigan, ano pa ba yung ibang mga nandyan? Yan. So lahat po, nakikita niyo po, lahat po yan ay alkaline water na binebenta. Pero nakita niyo po ang kanyang positive ORP. Pag sinabing positive ORP, hindi po yon maganda sa kalusugan. Oh no! Pero good news, actually, merong mga kumpanya na nakapagbibigay po ng magandang ORP o negative ORP. Sample yan, si Kangen Water, lalo na si WaterMax Water. Nakakapagbigay po yan ng 745 ORP. Wow! Yan, ang taas. Opo, pero mahataas din yung machine niya. Yung Kangen Water ay ang presyo medyo talagang pangmayaman yan. 280,000 yung isang maliit na ganyan. Yan. Yan. Ito. To, 280,000 pesos. Pero mga kaibigan, sabi ko nga, si WaterMax kayang gumawa ng ganyang machine. Yes, kayang-kaya natin gumawa ng machine na nagkokos o nag-negative 700 ORP. Wow! Ganyan kagaling po si WaterMax. Yan. So mga kaibigan, hindi ka gagastos ng ganun kamahal. Yung 180,000 package ng WaterMax or 140,000 pesos package, meron ka ng alkaline na ganyan kaganda. Ano pa maganda? Pwede siyang gamitin pang business. At hindi po siya design na pang bahay. Yan. Masarap ang lasa ng tubig, pang commercial, pang negosyo, yan ang gawa ng WaterMax sa murang halaga. Yan. So mag-avail na kayo sa WaterMax. Wow! Okay mga kaibigan, so sabi ko nga, na-discuss ko na lahat. So sabi ko kanina, hindi lahat ng pH level na mataas ay maganda. So mag-break lang muna tayo sandali. Ayan. Ay, tuloy ko na. Sige po. Okay. So papasok tayo doon sa negative ORP. Ano ba yung ORP na tinatawag? Oxidation Reduction Potential. Ayan. Kung familiar kayo sa mansanas, syempre, apple. Mansanas, mapapansin mo, pag nilubog mo po yan sa WaterMax water, yung kabilang side, itong side na to, pag WaterMax alkaline water mo nilubog ang inyong product, magkakaroon po yan ng mataas o negative ORP. Yan. Wow! Ang resulta, hindi po siya mabubulok. So, ganun kagatindi ang produkto ng WaterMax alkaline water. Actually, nakakabili rin ako ng alkaline water sa labas. Ito po. Mataas ang pH level, pero ang kanyang ORP, walang nilagay. So, kagaya ng sinabi ko po, hindi lahat ng alkaline ay healthy water. Kaya hindi ko rin masabi na ang DOH po ay nagke-claim o ang ating taga-FDA ay nagke-claim na ang alkaline water is no approved therapeutic claim. Yes. Oh. Totoo po na ang alkaline is no approved therapeutic claim. Yes. Ngayon, bakit ba ganon? Kasi po, pinadaan po yan sa food and drugs So, kapag kasi yung mga sales marketing natin, sinasabing nakakagaling yung alkaline, sales talk na lang po yon. Yan. Wala po siya talagang approved therapeutic claim. Kaya tama lang po na ginamit ng FDA ang ating alkaline water na
sabi nga natin, hindi siya gamot. Oh no! Pero ito ang good news. Nakakatulong po siya sa ating kalusugan. Okay mga kaibigan, magbe-break lang po tayo ng kaunti. Magbabalik po tayo sa ating segment. Pag-uusapan po natin mas malalim-lalim pa ang tungkol sa alkaline water.